Mga kababayan, mga katambay, si Kamanong po. Nagbabalik po muli para po magkomento po sa inyo. Samahan niyo po inyong lingkod dito po sa Tambayan Makabayan. Magandang umaga po muna, tanghali, hapon, gabi. Madaling araw po sa ating lahat. Sana po nasa maayos po tayong kalagayan lahat, mga kababayan. Ito po, komentuhan po natin mga tambay. Bigyan naman po natin ng komento. Ito pong bihira po nating makita at bihira po nating marinig magsalita, mga tambay. At bihira po natin marinig itong mag-privilege speech, mga tambay. Si Senator Lito Lapid. Napakatagal na po ito, mga tambay. Dekada na po ito. Pabalik-balik din po ito sa Senado. Pero napakadalang po sa patak ng ulan. Marinig po natin itong magsalita. Pero ngayon, meron pong pahayag ang mainstream media. Hinangaan po si Senator Lapid, mga kabayan, dahil napakabilis po na kanya pong statement, mga kabayan, o pahayag. Hindi pa raw po naka 7 seconds. 6 seconds lang daw po. Yung mga tama, inorasan pa yata ng mainstream media. Pakinggan po natin ng balita at komentuhan po natin si Senator Lito Lapid, mga kababayan. Ito po, pakinggan na po natin. Kahit na tumagal siya ng 6 hours, talagang tumutok talaga ang bansa, hindi ba? Pero ang ano na nga nun, ang kabalintunaan nun, tumagal ng 6 hours, pero ang viral ngayon, 6 seconds. Yung pinakamaikli na sagot ni Senator Lito Lapid. Yes! Kayo naman! Alam naman natin si Senator Lito Lapid, a man of very, very few words. No! Ano? Very, very, very! Dagdagan mo pa ng very. Ako, basta very, very few words. He belongs na to the silent at least committee. meron siyang ambag na 6 seconds. Yes. Dun sa 6 hours. Pakinggan natin. Tingnan niyo po ito. Meron tayo. May sote. Ito po yung kay viral po Senator na Lito Lapid. video. Nirespeto ko po at kinagala ko. Kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Salamat po. 6 seconds na! Kinoutdown natin, 6 seconds. Hello po, Senator Lito Lapid. Maya paabak po kay ko. Yan po ang viral daw po ngayon, mga tambay. Viral daw po yan sa social media, mga kabayan. Ang napakaising pahayag ni Senator Lito Lapid. 6 seconds lang, mga tambay. Nasa silence po siya. Silence minority leader. Silent. Hindi po kailangan magsasalita. Hindi po ba? Mga kabayan, wala po tayong aasahan talaga na maraming salita kay Senator Lito Lapid. Dahil una-una, hindi naman po siya abogado. At hindi inamin naman din po ni Senator Lapid na siya po ay hindi rin po nakatapos ng kanyang degree o pag-aaral, hindi po ba? Kaya po, siyempre po magiging limitado lang po ang kanyang salita sa Senado. Ang nakakalungkot lang po, mga tambay, Senado po kasi yun di ba? Pagka nilagyan mo ng logic, ang Senado po, kailangan po dyan, talagang magbubuhos ka dyan ng utak. Ibig sabihin, susunugin mo utak mo dyan. Di ba? Utak ang pagaganahin mo sa Senado. Dahil una-una, gagawa ka ng batas. Magbabalangkas ka ng magagandang batas. Gagawa ka ng batas na kapaki-pakinabang sa Pilipino. At magagamit ito panghabang buhay ng mga Pilipino, ang kapaki-pakinabang na batas. At siyempre, makikipagdebate ka riyan. Yung iyong panukalang batas, ay ipaglalaban mo sa debate yan para po maipanalo mo yan at yung mga kapwa mo senador ay mainggan niya doon sa iyong panukalang batas. Di ba? Kaya nga nagkakaroon po sila ng debate. Kaya lang po, yan ang magiging problema rin po ni Senator Lapid pagka dating na po sa botohan o sa debatehan. Di ba? Kasi maipagdebate ka Pero dito naman po sa ginawa ni Senator Lito Lapid, mga kababayan, at least, ginalang niya. Di ba? Ginalang niya at nirespeto niya
yung desisyon ng kataas-taasang hukuman, ang Korte Suprema, di ba? Ang Supreme Court. Maayos naman po ang kanyang naging desisyon. Sa mga bagay na yon, hahangaan mo po. Hahangaan po natin si Senator Lapid. Sa kabila po ng hindi po siya nakatapos ng kanyang degree o pag-aaral, pero sumusunod siya sa batas. Yun ang napakaganda ron. Hindi po ba? Nirerespeto niya ang Korte Suprema. Ang desisyon ng majority vote ng kataas-taasan, mga justices po natin, ay nirespeto, iginalang ng Senator Lito Lapid. Hindi po katulad nung mga nakapag-aral, nagkaroon ng mga degree, hindi nga lang abogado, pero nakatapos ng mga pag-aaral, pero hindi po nila maunawaan yung desisyon ng Korte Suprema. At hirap na hirap silang irespeto at igalang ang desisyon ng Korte Suprema. Sino po yon? Kauna-unahan na po, yung sinasabi po ng ating mga kababayan na graduate daw po ng Wambol University. Saan po ba yung Wambol University? Mga kababayan, yun po ba nasa Itbulaga? Si Senator Tito Soto, yan, talagang hindi po nirespeto at ginalang ang desisyon ng Korte Suprema. Dahil nga po binabatikos pa. Sino pa? Siyempre po, yung nababalita na sumusuporta sa makakaliwang grupo. Yan daw po ay sumusuporta umano. Sino po? Si Senator Risa Hontiveros. Mga kababayan, sino pa? Yung isa, naturingang abogado pa. Naturingang abogado pa isa. Asawa po na artista rin. Na si Senator Kiko Pangilinan. Mga kababayan, yan po yung mga talagang kinuwestiyon ng Korte Suprema. At lalong-lalo po yung isa, mga tambay, si Bam Aquino. Nakita nyo po, yung apat. Tinalo pa sila. Tinalo pa ni Lito Lapid sa pagrespeto at paggalang sa Korte Suprema. Yung apat. Di ba? Si Soto, si Hontiveros, si Pangilinan, at si Aquino. Di ba? Samantalang si Lito Lapid, mga kababayan, hindi po siya nagsunog ng kilay, nagpakadalubhasa sa mga propesyon ng mga tinapos ng mga tao, yung apat. Pero nahandun po yung respeto at paggalang sa Korte Suprema, mga kababayan. Kaya nga lang, doon lang po natin narinig. Dahil nga po, 6 seconds. 6 seconds lang po. 6 na segundo lang po ang kanya pong talumpati o pahayag. Wala na po siyang ibang ginawang statement man lang o dahilan kung bakit po niya ginalang at nirespeto ang desisyon ng Korte Suprema. Di ba? Hindi. Nakakalungkot lang po. At least napaka-importanting bagay po kasi dahil ang mata ng taong bayan nakatutok po. Mahigit 6 na oras po yung ginawa pong session na yon. Yung debate po na yon. Para po talagang tutukan nila yung impeachment. Itutuloy ba? Ibabasura ba? O i-archive ba? Di ba? 6 na oras mahigit yun Nagsalita po sila lahat doon. At nagbigay po sila ng kanilang mga komento. Hindi ba? Ng kanilang mga question. May mga question pa, may mga tanong, komento. Di ba? Pero nakakalungkot lang po. Dahil nga po, maganda po yung ginawa ni Senator Lito Lapid. Hindi po natin kino-question yun. Dahil sumunod po siya sa kataas-taasan Korte Suprema sa Supreme Court. Ang point lang po natin doon, sana man lang meron kang mga abogado. Napakadami mong legal advice dyan. Mga legal advisor. Di ba? Dahil nga hindi ka nakatapos ng pag-aaral. Pero nakapag-aral po si Senator Lito Lapid. Hindi lang po siya nakatapos ng kolehiyo. Nakapag-aral po. Kahit nakapag-aral po si Senator Lito Lapid. At may nalalaman po yan. Nakita naman po natin, lalong-lalo sa pagdating sa pagiging artista, napakahusay na artista. Di ba? Kaya nga lang po, yung sinasabi po natin, iba ang profesyon ng artista, iba naman po ang profesyon ng pagiging senador.
ang artista po kasi, aarte ka. Aarte. Di ba? Kaya nga artista. Aarte ka. Hindi po katulad ng senador nang hindi ka pwedeng umarte dyan. Kasi hindi naman po artista ang senador. Ang tungkulin ng senador ay hindi po artista. Hindi para umarte. Para po gumawa ng batas. Magkaiba po yun. Sa artista po, arte. Di ba? Sa Senado, ang trabaho mo, gagamitin mo utak. Utak, saka puso. Lalagyan mo ng damdamin. Di ba? Yun po yung pagkakaiba. Yun dito nga po, yung sinasabi nga po natin, mga kababayan. Yung kay Senator Lito Lapid, meron kang mga legal attorney dyan, mga advisor. Bakit hindi ka mala nagpagawa ng kahit na babasahin mo na lang, naka-script? Di ba yung mga artista, may mga script yan? Di ba? Di sana nagpagawa ka. Basahin mo na lang sa Tagalog. Di ba? Excuse me po. Sa Tagalog. Di ba? Nagpagawa ka na lang sa mga abogado mo na ikaw, boboto ka para yes, na ibasura na yan o i-archive na yan. At yes, para hindi na ituloy ang impeachment. Di ba? Gano'n na lang utusan mo yung mga sekretaris mo. Dahil senador ka, swelduhan ng taong bayan yan. You know, at least, maganda yung sinabi dyan sa Senado, di ba? Tumayo ka, tapos sasabihin mo yung boto mo, o at least hindi 6 seconds. O kahit 3 minutes o 2 minutes o 1 minutes, binasa mo yung statement mo para sa boto mo. Di po ba? Dahil senador ka. Siyempre, yung tao, tinitingnan din po nila yung mga statement ng mga senador. Ngayon, napag-usapan po kayo ngayon. Naging viral kayo ngayon. Dahil nga pinupulaan po kayo ngayon. Kahit maganda po yung inyong sagot ay maganda. Di po ba? Dahil yung impeachment na ginawa sa Vice President ay hindi maganda dahil napakaraming paglabag sa batas. Hindi po ba? Napakaraming paglabag sa proseso ng ating konstitusyon, sa ating batas. Sana man lang, pinaganda man lang ninyo statement nyo na kaya ako bumoboto ng yes dahil lahat ng sinasabi ng Korte Suprema na mga paglabag sa batas ay tama. Di ba? Tapos naglagay ka ng mga article doon. Babasahin mo na lang na ganito yung article na nilabag. Meron silang nilabag na 1 taon na 1-year bar o 1-year ban. Di ba? Maganda-ganda sana at hindi lang 6 seconds. Mga kababayan. Kaya lang, nangyari na po naging viral na po siya ngayon. Si Senator Lito Lapid na tinatawag pang pinuno yan. Di ba? Yan po yan, nung mga panahon po nung araw, na panahon na kabataan po ni Kamanong, ako po nagulat Nagulat po ako dyan nung araw. Dahil di po ba, parang ano po yan, cowboy Di ba? Si Long Ranger po ba yun? Sumasakay sa kabayo. Ang bihira. Pagka bumaril, ang naalala ko dyan nung araw di ba, yung merong balisong, mga kababayan. Tapos isa na lang yung bala niya. Isa na lang po bala. Dalawa yung babarilin niya. Yung kanyang balisong, pinorma niya. Tapos yung baril, binaril niya. Isa na lang bala Binuin nyo, pinaraan doon sa balisong, nahati yung bala. Tapos pumutok, di ba? Pumutok. Yung bala nahati, yung dalawang kalaban, tinamaan. Di po ba napakagaling? Napakagaling na artista, mga tambay. At magaling na action man. Di ba? Action po yan di ba? Di ba, isang bala hinati sa balisong. Tapos natumba yung dalawang kalaban. Unbelievable. You know? Malalagay ka sa Guinness, sa Guinness Book of Record. Pero sa pagiging senador, hindi po siya ganun katindi. Kaya nga po, nakakalungkot lang po rin, mga kabayan. Kung ang senador po natin ay katulad po ni Senator Lapid, 24 na senador ay katulad po ni Senator Lapid, saan po pupulutin ng ating bansa? Saan po kaya mapupunta ang ating bansa?
mga kabayan. Ano na kaya mangyayari sa ating bansa kung mga katulad po ni Senator Lapid, 24 na senador? Di po ba? Hindi na po uso ang debate. As is na lang. Hindi po ba? Hindi na po kailangan pagtalon-talunan ang gagawing batas. Kahit po magkandaleche-leche ang batas. Ganun po ba? Wag naman sana. Hindi naman po ipahihintulot. Wala eh. Yan po ang naging problema po natin mga Pilipino. Hindi po tayo nagsusuri. Hindi po ako against kay Lito Lapid. Ang against po ako doon sa profesyon. Doon po ako bumabase. Hindi po ibig sabihin ikaw ay magaling kang artista, magiging magaling ka rin senador. Yung po ang point ko ron, mga kabayan. Si Senator Lapid, magaling na artista. Doon siya magaling. Ang kailangan po natin, magaling na senador. Hindi po magaling na artista. Ang kailangan po natin yung mga talagang nagsusunog ng utak. May puso. Hindi po kailangan ng senador na puso lang pero hirap sa utak. Di po ba? Hindi po ibig sabihin nakikita natin sa telebisyon na napakagagaling na artista, magagaling umarte, magagaling magpatawa. Hindi po ibig sabihin niya na magagaling din silang senador. Di ba? Kung yung mga abogado nga na senador nagiging bugok pa sa batas at hindi pa sumusunod sa batas, lalo pa yung mga hindi dalubhaso sa batas. Di po ba? Kaya po, sana po, maging sa susunod po na mga halalan, magsuri naman po tayo para po hindi po tayo, ang ating bansa ay dire-diretso po sa pag-unlad. Di po ba? At makagawa po at makapagtrabaho ng maayos at nagagamit po ang mga idea ng kanilang mga utak. Hindi po ba? At ito po yung maging kapakipakinabang sa ating bansa. Di po ba? Nasasayang po kasi ang panahon Dahil katulad po ng mga ganitong senador, lagi lang po nakaupo ito. Laging nakaupo. Di ba? Dahil hindi siya pwedeng makipagsabayan sa mga abogado. Kasi ang mga senador po natin ngayon, pagka mga abogadong magagaling na, katulad nila Senator Marcoleta, nila Senator Alan Cayetano, mga abogado, Senadora Pia Cayetano, di po ba? At yung mga senador dyan, si Escudero, sila Subiri, di po ba? At yung mga senador pa dyan, mahihirapan na po sila Mahihirapan na silang makipagdebate. Ang lalabas po, sasang-ayon na lang sila. Yun ang mabigat. Paano kung may mga senador tayong mga abogadong na mga taliwas? Taliwas ang kanilang mga paniniwala. May mga sariling interest sila. At sila'y nakasuporta sa mga oligarko. Sa mga batas para sa oligarko. Hindi na nila kayang salagin. Di po ba? Yun ang point natin dun Hindi na nila kayang questionin yung mga panukalang batas na pumapabor sa mga oligarkiya. Dahil kung ang senador ay bata-bata ng mga oligarko. Hindi po ba? Kaya dapat po maging maayos at mapili at maging matalino naman tayo sa pagpili sa mga susunod na senador natin. Hindi po ako against sa mga artistang senador. Okay po sa akin ang mga artistang senador. Pang-artista, hindi po pang senador. Meron po tayo kanya-kanyang profesyon. Huwag mong kunin lahat. Binigyan ka lang ng katangian mo. Ang katangian mo ay maging senador. Senador ka lang. Kung ang katangian mo ay maging artista, mag-artista ka. Diyan ka magaling. Di po ba? Pero hindi naman po natin pinupulaan dahil pwede naman po nilang pag-aralan yan. Yun ang point natin. Kung ang isang artista o isang entertainer pumasok sa politika, pinaghahandaan nila. Yun ang point ko ron. Logic. Meron po tayong mga entertainer sa showbiz, artista, di ba? Broadcaster. Pinaghahandaan nila.
nag-aaral muna sila. Yung iba, di ba, nag-aaral pa na abogasya bago nila pasukin ang larangan ng politika. Dahil nga po ang politika ay kailangan mo, lalong-lalo ka kung ikaw ay congressman at senador, ay kailangan maalam at dalubhasa ka sa batas. Hindi po ba? Nag-aaral sila. Yun ang point natin doon. Hindi natin sila pinupulaan. Kailangan paghandaan mo, pag-aralan mo hanggat maaari. Hindi po ba? Hindi yung galing ka sa artista ka, suikat ka, tumakbo ka, panalo ka agad, walang paghahanda. Kaya nangyayari, nagbubutas ka lang ng upuan sa Senado at sa Kongreso na sinusweldohan ka ng hindi bababa sa 200 o 300,000 ang sinusweldo mo. Hindi bababa sa 300,000 ang sinusweldo mo. Ganyan lang ang trabaho mo. Tapos, nakakakuha ka pa ng isang damukal na extraordinary. Hindi bababa pa sa 200 million ang nakukuha mo taon-taon. Puwera pa yung mga extraordinary. Di po ba? May mga bonuses pa. Travel expenses pa. Di po ba? Napakarami. At may corruption pa, humano. Di ba? Paano mo hindi gugustuhin yan kahit hindi ka nakatapos sa dami ng pera na involved dyan sa Senado at Kongreso? Kaya po ang ating bansa ay nagsasakripisyo. Di po ba? Nakakalungkot lang po. Yan po ang nangyayari sa ating bansa, mga kabayan. Hindi po ako against sa mga artista, mga kabayan. Ang sinasabi ko lang, dapat po paghandaan. Kailangan po paghandaan mo ang pagpasok mo bilang senador. Hindi ka lang pogi, hindi ka lang magaling na artista. Kailangan magaling ka rin abogado at magaling ka rin senador at magaling ka rin congressman. Marami po tayong mga congressman, mga tambay na mga artista. Ang tanong natin, magagaling ba sila? Pinaghandaan ba nila? Marami po dyan, lalo sa Kongreso, na hindi nila pinaghandaan. Kaya po nagbubutas lang sila ron. Hindi po ba? Pero meron naman po tayong mga artista na pinaghahandaan. Kaya lalo silang gumagaling. Kaya nga po, kabilib-bilib sila. Artista na sila, tumutok pa sila sa pag-aaral, pinaghandaan nila, kaya gumaling sila lalo. Di po ba? Kung si Senator, yung tumakbo pong senador, hindi lang po pinalad, di ba? Singer. Si Attorney Bondok. Siya po entertainer, singer. Pero nag-aral po siya na abogasya. Di po ba? Napakaganda. Dalawa pa ang profession mo. Di po ba? Yun ang kahanga-hanga. Kahanga-hanga yun. Di po ba? Dahil yung profesyon na papasukan niya ay gumawa ng batas. Kaya po siya nag-aral ng batas. Hindi po ba? Yan po mga kabayan, ang komento po natin kay Senator Lapid at sa mga artista na sana kung papasukin nyo po, lalo-lalo po ang pagiging senador at congressman, batas po yan. Sana po, mahiya naman kayo sa mga Pilipino. Hindi po yung makikita lang namin kayo na nakaupo, nagbubutas ng upuan at hirap na hirap makipagdebate. Mahiya naman kayo. Ang laki na nakukuha yung pera sa amin. Makikita lang namin kayo. 6 na taong kayo nakaupo. At wala kaming nakikita at naririnig na mga panukala nyo na ipinaglalaban nyo ang inyong mga panukalang batas. Nakikipagdebate kayo. Wala. Sayang po ang 200 million umano na nahahawakan nyo at higit pa sa 200 million a year. Pwera pa ang sweldo nyo na hindi bababa sa 300,000, mga kababayan. Talon-talo ang mga Pilipino. Talon-talo kami. Para kami nabudol. At kayo, para kayong tumama sa loto. Buwan-buwan, taon-taon. Hindi po ba, mga kababayan? Maraming salamat po sa nagusto po ng ating tambayang mga kabayan sa YouTube at TikTok. At ganoon din po sa mga nagko-comment. Like, share, and subscribe. At sa ating po mga subscribers, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you po. At thank you rin po at shoutout po sa mga nagbibigay po ng biyaya. Kina Gay at Gay, Shena,
Norma Garcia, Michelle Yamaguchi Vlog, Rosalina RK, Team 888, Wills Bubbles 5697, si Arpel Villacorta, Teodorico Erguisa Jr., Annie Jo, ako si Pilam, Jovelyn Watanabe ng Japan, si Jem Aris na United Arab Emirates, Baby Roman, Ate Isa na Cagayan, Julieta Silona ng Sydney, Australia, Gina Ray Solidides ng Berlin, Germany, Jake Yahut 4531, Maisog, California, USA, Eric Hershio na Canada, at si Kingston 123, at si Ma'am LB at Sir Manny ng North Miami, Florida. North Miami, Florida. Maraming salamat po. Thank you po sa mga tulong nyo po. Sana po, ingat-ingat po kayo. Lalong-lalo po sa inyong mga paggawa. At syempre po, yung panalangin, mga tambay, sama po natin sa ating mga dasal na maingatan po ang pamilya Duterte, ang Vice President, lalong-lalo po ang ating dating Pangulong Duterte, na madugtungan pa po ang kanyang buhay, kalakasan, at malayo po siya sa kapahamakan at maingatan, at makabalik po sa lalong mabilis sa ating bansa. Maraming salamat po, mga kababayan, sa mga dasal. At muli po, mga kababayan, maraming salamat po sa ulitin. Bye-bye.